Next is, ito na. It's super. Ano pang laman dito? Okay. Ayan. Ay, dito yung mga Welcome to my channel! Vangrang mananabang tabang mga langit! box is the real tattoo, yung permanent tattoo kit. Yan siya. Yung totoo talaga. Kasi I'm going to practice mag-tattoo ng aking apam. Kagahit ko. Nandito siya. Yan ang laman. Ito yung laman ng box. Tapos, magalit mo na. Kung wanna watch paano siya tattoo welcome. Paano mag-start. Here's the basic tattoo basics. Ang mga instruction dito, paano gawin, paano gamitin. Yan yung laman. Tapos dito, nandito yung mga skins. Yung mga practice, yung parang skin ba, practicean to. Yan, ito yung skins, marami siya. Ito yung skin na pa-practice. Stencil, yung paper. Yan, stencils. Para sa tattoo. Yan siya. Ito siya ang laman ng ating tattoo kit. Yan siya ang laman, you guys. I-open natin. Ang ganda ng box niya. Durable na durable ang box niya, oh. Parang attache case, no? Parang may lagay ng mga pera, gano'n. Yan siya. Nandito lahat ng mga needles. Yan. Dami siyang needles. Ito yung mga needles. Yan, super dami. Para clean, kailangan mag-change talaga ng needles. Yeah, this is the ink bottle too, guys. Yan. Yung lalagyan ng mga ink. Yan, iba-ibang kulay. Dito nyo ilagay. So, marami siyang extra, no? Tapos, hugasan lang afterward. Make sure na hugasan ko. And dito siya ang charger. Ito yung mga connector, guys. Kung maalam ko. Ito yung laman. I don't know a whole lot about, magtato. Ito yung, yung magtato ka, yung na-connect ko nito. Dito yung ilagay yung sa paa. Yan, you step on it. Tapos, ganun siya, no? Parang pedal. Tapos ito yung pang-hook up niya siya. Ayan siya, i-hook siya dyan, ganun. Tapos ito yung power supply niyo. Meron siyang yan siya, oh. Yan. Ang power supply ng tattoo. Ito yung connector niya. Yan siya. Next is ito na. It's super. Ano pang lang? Stencils. Uy, dragon. Oh, tattoo ko sa likod ko, ha? Extra stencil. Ready to use stencils na ata ito, eh. So, that's nice. So, ito yung mga kulay. This is the colors. Blue, yellow, green, red, white, orange, and black. Tapos, may extra pa kami na binili na isang ito pang practice namin. Tapos kung magtato na kami, kung we will be better sa pagtato, gagamitin na namin ito yung para sa ink, yung para sa tato na talaga na pang final. Yan. This one is only for practice, you guys. Pang practice lang namin ito. Ito
ito more. Ito. Nasa pang-ink ba? Ito yung para sa, yung ipasok yung needles dito. Yan siya. Yan, marami. Yan. Dito yun ilagay yung needles. Tapos pag yan ang hawakan mo dito, hawakan mo. Ganon talaga, no? I don't know what this one's. Meron siya dito. Yan naman. Meron rin. I don't know what this for. Meron tayong mga, parang washers, pero hindi siya mga plastic. Rubber bands. Ito pa yung ito yung metal. Ayan, different kind of dito yan kung para mag-install, yan ang gamitin nyo. Ito siya. Same, para pang-install siya. Gagamitin sa pang-install. We have gloves, sanitary gloves. Yan siya. I don't know what this is for, but yan ang laman. Black. So may tatlo pa sila. Yan, black, green, pink, and blue. So, tapos ito na yung mga tattoo heads. Yan siya. Yan yung mga laman. Alpha. Hindi ako mag-install nito. Si Afam ang mag-install kasi I don't know how to install this. So Afam will do the installation. I'm just unboxing what's inside. And I don't even know like the names of the parts. Pero I'm just showing you what's the inside of this tattoo kit. Siya. At yun siya guys, ang ating permanent tattoo kit. Lahat yan ang laman. Thank you for watching, guys. Madam Barang is back. Barang! Tama